Practice na nila ang dinemo kanina ng ating kasamahan or yung mga natutunan nila sa lecture ng ating kasamahan, mga Kapinas. Good morning, Philippines. Nandito tayo sa ngayon sa Barangay 31, Caloocan City. Magkakandak ng training ng PROTEC. So, ang ibig sabihin ng PROTEC ay patrolling and response operations training, empower to CVOs and TANODs, mga ka-Pilipin. So, pangasiwa ng aming District Director, Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. at sa pamumuno ng aming Mobile Force Battalion na si Police Colonel Ferdinand M. De Rosario, mga ka-Pinas. So, ito, tungayan natin ang pagtuturo ng ating kapulisan para matuto ang ating TANODs or BPATs, mga ka-Pilipins. Thank you, sir. And for our, let us hear the message of our force commander of Northern Police District, Police Colonel Ferdinand M. De Rosario. Thank you. Thank you, sir. Islam, ang mga ka-Pilipin, ang ating mga BPAT na Deputy Force Commander, Police Major Radio Sita. At kung dalawang distraction natin ang sarapan nyo ay gusto ko ipagmalaki nyo na sa inyo bago na kayo pakawaya. Kasama sila sa mga champion sa SWAT competition last ilang kala umas na to sa SLPO. Nakalaban nila iba't ibang SWAT na iba't ibang unit ng buong SLPO at ibang mga iba-ibang ahensya ng gobyerno like BGMP, like AFP. So, maswerte kayo, hindi sa pag-inatid, hindi sa ating nabola kayo, ano? Maswerte kayo na ang instructor niyo, itong dalawa na ito. Kasi, kapag pare, sa SWAT competition, at iba pang tactics ng SWAT, sila yung mga nag-champion natin sa pumba sa shooting competition. So, napakaswerte niyo. Palapang nyo nyo sila. Kaya ito na malaking ito sa ibang BPAT. Kaya pagkakabungalikin sa kanya-kanya
Karangay-dito ko. Pag nalaman ang training ko, mas angat kayo sa kanila. Kasi, yung ibang training seminar na kambali lang, ito, actually 2 days to, pero is shortly natin, dalang nalang kayo. Meron din kayo mga sarili pamilya, mga trabaho kayo, kung may mga ilang asipasa kayo, na maaari na mag-explore sa training. Pwede kayo namin, ipokompress kayo rin namin sa training. Pero, hindi naman mawawala rin yung mga dapat kong matutunan. Dahil lamang na medyo yung haba na training yung mababawa. Kaya, swerte kayo. Hindi ako nung bubula. Swerte kayo. So, pagkaya sa lahat na sinabi niya niyo sa episode ng pinitat o gusto naman sa bahay niyo, eh, nagsasabi nila nila na mas kakaiba yung training niyo. Hindi ako nakikita na nga pala siya. Diyan ko dito ko ngayon, dito ko ko ngayon ang SRT. So, naramas na, hanggang SRT, kinikilala na yung mga SRT dito, kailan ko sa Norbert. Kasi hindi nga ko dito na yun. Doon ang video ko na ito. Nagatala yung SRT dito, yung gagawin ang dito para na kayo kayo nag-participate sa nasabi na seminar training. So, nangyano ka lang, sana makinig ko yun. At instructor, kasi hindi nyo, iguhin kita natin ang konti. Pag hindi sumusunod, paluin ang batuta. Ay, diba? Walang ngayon, walang bata rito. Paano ka po ito? Sorry, hindi kami maigit, pero maigit. Kasi isang ako po ito, diba? So, kaya ako po kayo, yan dahil sa ganito na medyo medyo physical. Masi-masi yung batuto. Tama naman po talapaki. Uy, wala ka naman yung sakit sa puso, Zen, no? Hindi. Wala ha? Uy, yun ang pangatid ko madala. Basta, okay, kaya ko sinasabi kasi makamamay ha. Yung patakbo yung bilang ko, di mapawisan ko yung mapalag ko. Makamamay ako dyan, masalit yung duty ako. May mga baba ko na sa Pfizer ko na. Just easy mo na. So, yun sa mayroon, kaya ko pinasabi ko, baka mamaya, hangin yung isang kasi niya. Wala ha, sigurado ha. Walang may sakit. Kasi baka mamaya, habang nagpo-poses kayo, pag-presyon kayo, mahingin. So, pero relax lang. Dahil maganda po yung training ko. Bukod siya ng training? Ito, katatakbo yung mga dalawang kong... So, yun lang. Nung lang tayo sa kanila. Kaming lang tayo. Ang sagot ko. Tunan. Kaya pagbalik siya. Malay na kayo gawin namin sa takot. Dito yung mga kanyang pagaling na ay sa kanila, kaya yung mga nalang. Para sa susunod, kailangan ng turo kasama nyo. Kasi pag marami yan ang maging training natin, hindi kaya na yung staff ko sa ilan. Kailangan ang gagaling na yun sa inyo. So kung kailang gagaling sa inyo, mas lalo kayo makikilala sa lipat na kayo mismo ay may ikapagturo sa inyo ng lipat. Kaya gusto natin maging ano yun. Bubuo tayo ng mga lipat members na marunong na rin magturo sa kapwa ng lipat-lipat. At ang magiging prevention o patunayan na kayo ay pwede magturo ay yung training ng protect na ang lipat. Okay, so pakinig lang mabuti. At bukodol, sabi natin na maayos tayo sa ating magiging lipat. Kaya tayo ayawan yung mga kasama natin para ibang training para makasama sila at makasama sila. So, maraming salamat, God bless. Thank you, sir. Thank you. And now let us go to the first lecture for today. Sir, tuturuan ko kayo paano kumuha na? Patay! Buhay natin ang mga patay. So, ganito. Sino ang naka-experience na may nanunod sa pamilya? Kapamilya, nanunod. Outing, nanunod. So, anong nangyari? Kwento mo naman. Ikaw mismo, nanunod. O, tapos, anong nararamdaman mo? Paano ka? Ano
Hindi po kasi ako marunong yung muna sa iyo. Kaya kung nag-aaral ako, sa pinag yung experience ko nung nag-uro daw, ang nakakago, hindi na ako buhay. Kasi pailan yun po yung ano ko, kasi negative buoyancy ako eh. Kaya hindi ako pwede bubutang, ano ko, impartial lang. Pailan yun yung ano ko. So alam ko, hindi na ako buhay. Buti na lang, merong tali na pumalungkot sa katawan ko, hindi na ako nakapatid ko. Bakit? So doon ako nakasurvive. Paano yung ginawa sa'yo tayo kapag ka, wala kang matay? Matayin mo ito marami. Konti lang yung nilumot yung day kasi ayokong huminga eh. Hindi ako nagpanik. Alam ko lang na sinabi ko ng tubig. So siguro lang naman siya, sir. Pero ang nilumot ko lang ang malahati. Malahati ko siya. Hindi niya ang sinabi niya. Tinanong niya na pinatangin niya lang ako. Ay, dyan ito ang aming video. Bibigyan ko muna kayo na greeting kung ano ba ang tawag sa ano na to. Ang ituro namin is basic life support, also known as CPR or cardiopulmonary resuscitation. Yung ano ginagawa sa mga kapatid pag may nalulod. Survival. So ayan ang sinasabing time. So more than 10 minutes daw irreversible brain damage. Diyan yung nakakoman yung mga pasyente natin. So kailangan mag-miss ang ating action, ano? Okay. Things to consider before engaging. Bibigyan ko kayo ng scenario. Merong fire drill, ano, sa isang building. Ngayon, nag-stampede, may aksidente, mga nangitatay. So, kung kayo mag-rescue, ano ang una niyo dapat i-check? Bago kayo mag-rescue. Taruhan na kayo, ha? Nakakamang kayo, ha? Check mo muna kung safe ang area kasi paano kayo makakapagligtas kung kayo mismo naging victim, diba? Makakadagdag tayo sa casualty. So hindi tayo nakatulong, makadagdag pa. Ensure safe is safe. Plus, wear personal protective. Check mo muna ang wala ko na po. Sir, hindi mo nang see kung ano ba, kung safe ba. Alam na mag-rescue tayo doon na may nangungulong na debris. Diba po? Kasi kaya sa lahat eh, kung may kasayangin kayo, baka kayo pa yung masalitan, kayo pa yung rescue. Kaya mas nangungunahin nyo po lagi, kapag may rescue kayo, sabi nyo mo yun, kung dapat may hindi mo na lang, rescue, ang meron bago kayo sa pagkis ng buhay. Tapos, kapag mag-rescue kayo, kung may hindi mo na lang din, dapat, ano po, presence of mind. Huwag kayong magpanik. Ano lang, relax mo lang yung ano nyo. Kasi kapag nagpanik kayo, wala, hindi nyo rin maano. Baka magpapasang kayo yung ano nyo, kare-resort nyo. So, magulang muna yung nagawin nyo, sir, with the scene. Tapos, dahil nakapos pakilala ka na. Hi, sir, ma'am, ako po si Patronan ng Liga. Ako po isang train first aider. At ako po ay nagtulong para makapag-CPR. Okay. So, if the person suddenly is unconscious, ask the mission to the bystander or the family member of the victim. Okay. So, unang mo gagawin dyan, check my responsiveness ng patient. Kung unconscious ba siya o conscious, matatapitin mo yung shoulder. Ang sasabihin mo, okay, okay, are you okay? Okay, try ko nang tayo. Sir, masagalang ba? Walang response, hindi nagre-react, kahit mata, hindi kumagalaw, unconscious. Okay, so, magsisimula ka na. Check mo na yung airway niya. Kung meron bang foreign object, baka may suka, may kanin, may pagkain, nakalabot ng baterya. Panay-check. Gagamitin ito, tignan nyo ito para tumaas yung ulo. Dediretso yung buhanga. Tapos, gagamitin ito nyo ito. Bupo ka nyo. Ang tawag niya is, head tilt chin is maneuver. Ipitilt mo kayo yung ulo, yung sagat mo na patatingala siya, tapos atake mo yung baba na yung chin,
pataas para bumuka. Usually, kapag walang malay, sumusunod naman yan, hindi naman siya. At i-check nyo kung may nakabara. Gamit ang ilika infect nyo, and then next. Meron tinatawag na baby home technique. Paano ang baby home technique? Gamit nyo in the laki. Kung nakikita nyo na yung foreign object, sukutin nyo. Iskupin nyo na. Yan. Iskupin nyo na. Tanggalin nyo. Natanggalin. Yan. Kasi useless yung pag-revive natin kung may nakabara. Kasi hindi rin siya makakain nyo kahit malupak mo. So, need talaga ako na tatanggalin nyo nakabara. Okay. Tapos may isa pa technique yung foreign yeah, the pinch or the tubig. Yan ang tatanggalin. Ay, sir, paano po yung tubig? Nakalagay nyo marami ang tubig. Paano ba lang ang gagawin nyo? Ang tariyan ba? Okay lang. Tawin o dugo blood. Ibalot ka. Balire. Kasi lang pangyong sa iyan ang isang bibig. Pare, dugo yung blood o rin yung bulak yung tubig. Yung isang mga siya, no? Ayan. Ayan. And some of us by vomit, blood, or any tubig, you may use the fish blood rapid therapy. Use the beach hook technique. After removing the obstruction to the airway, you can now proceed to check breathing and circulation. Diba? Sabi ko sa inyo kanina, ABC, airway, breathing, circulation. Paano check yung breathing? Paano check ang breathing? Breathing, paano check yung breathing? Breathing. Napakinggan mo kung hindi niya. Tapos yung, titignan mo yung dibdib niya kung umaangat o bumababa. Price and fall. 3-in-1 po ito. Ganitong technique. Itong kamay na kagali yung line, nakalagay sa pulso. Pulso po, di ba? Nakalagay sa pulso. Kapag tinitigyan mo, pinatakinggan mo, tinitigyan mo, sinupulsoan mo. So, negative pulse, negative breathing. Negative pulse na negative breathing, start CPR. Kung kung gusto mo siya, may pulse or breathing, iyan mo na lang sa safe na area. Ilang segundo mo observahan. Alam na ako siya, observa mo na 30 minutes. 10 minutes. Okay, 10 seconds lang po. Ha? Dapat mabilis po tayo mag-assess. Ayan. If the victim is unresponsive, mas no pause, no breathing, usapin ang bystander o family member at tumawag na ambulansya. Para habang sinisitiyar mo, ang gawing ambulansya, masurvive niya hanggang sa makapitan ng mga oxygen at mga tama para mas mataas yung survival rate niya, dapat may gawin tayo CPR. Okay, so things you must not do while doing CPR. So ito yung mga kadalasang mali, ano? Ngayon, gusto ko sana mag-body-body kayo eh, para ma-ano nyo rin. Sige. May mga tapos hindi gawin sa mga pag-CPR. Dominant right. Strong hand. Tapos hanapin nyo yung dulo ng buto dito sa bibig din. Sa bibig ba, no? Di ba may hips dito sa may banda dito, no? Yung pinakadulo ng hips na paing nyo dito sa may gitna, ay makakapa kayong buto dyan. Ngayon, iangat nyo lang ng konti. Huwag sa pinakadulo, mababali yun. Mababali yung pinakadulo. Dito lang sa may gitna, dun nyo, pepress ito, kamay mo dito. Ayan. So, ang proper po, upper body yung gagawin nyo. Straight lang po ito. Naka-straight lang po ha. Ganyan. Ang pag-perma po, upper body. Basta sumatay kapag ipapraper natin. Basta tamang main lock po. 2 inches lang na bababa. Ano yung mga tapos nyo? 2 inches up. 2 inches ang pag-in. No, hindi minsan sa action, hindi mo na siya masusupat. Ang importante dyan, makapump mo, no? Ngayon, sir, paano yun na mababali yung ano? Baka lang yung sinisipi ako, mababali yung ano? Ano ba ang priority natin? Sabi nga sa akin. Kasi may naranasan. Sir, ko lang, no? Naranasan namin dami sa hospital, yung sinisipi ako, no? Nabali yung buto ng bata. Natakot ako. Kasi, hindi ko hindi ko mapapatayuan ng bata. Kasi yun, ano? Tinagalitan ako ng doktor. Sabi nga, ano ba ang gusto mo? Magbumay yung bata, mamabali lang yung buto. Pwede yung bata. So, doon ka na lang sa mabalian ng buto, at least, survive na kasi sa buhay siya, no? Kawag ka na lang, itakot ito ulit. Basta importante yung buhay, makauwi ang bata. Okay? So, ayun nga, ibalik na natin sa, ano? Bending the elbow. Ayan, mali.
Walang pressure kasi hindi mo mapapanta mangayos. Massaging the chest, minamassage. Ako lagi ng babae mo. O talagang gagawin niya naman, ay naklaka pa. Rocking the head. Ginawa mo ng concert. Bulakayan mo ang tulo mo ang nararap. Do not bounce your hand. O paano daw ang do not bounce your hand? Yan! Yan, katalasan na kasi ito yung very good day. Pero yung nagawa na rin, pati sila nakikinig, ano, para daw mas malalim. Yan ang pala, nakitakot, tinatalo na rin. Tinatalo na rin yung girl, pati yun ha. Hindi nakakabuhay yun, baka mapatay yung kaya. Alay ko yung, nakaalay yung katawan, yung pala yung kundi yung sa, para yung pwersa. Oo, so yung sa, kasi puso niya yung hinihinan eh. Napapap yung puso, nagsisipo rin yung lugo. Tapos, changing the position of your hands. Kunyari, ano nga lang yan? Pinalit mo. Ginawa mong ganyan ng pakulo. No, no, no. At alam ka naman yan, pag first and first manner kayo, dalawa ka rin ako magkama. Hindi mo, palitan yan. Pagpagod ka na, tumatong nakaabang yung isa, di pa tagal. Ayan. Remember the following when doing CPR. Ayan. Compression area. Center of the chest on the lower half of the sternum. Medyo turn kasi ito, pero hindi tinuro ko dito kanina. Yung buto dito. Makakapagod. Yung buto dito yung pinakatulog. Angas lang ng konti. Makalakati, bandal. Yan. Dito yung magkakompresyon. Then, inlagin at least 2 inches. Rate speed, 100 compression per minute. Ito ang importante. Compression ventilation. So, ang isang cycle is equivalent to 30 na chest compression. 30 na ganon. Okay, pakita mo ganun. At dalawa, ventilation of buga. So, since sa pandemic yun, wala na ng buga ha. For ano lang, pack lang ang pack, just lang ang press. Pero yung mga kami ay yung standard yung buga ha. Limang ganun, limang ganun. 30 pounds, 2 breaths, pero limang ganun. Medyo nakatali ko, di ba? 20, pagdating mo ng 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Tapos yung dulo nun, 1. Ibig sabihin naman sa dulo, 1, 5, 5. Tapos, pagkatapos nun, doon na kayo sa brief, ano? Pero ko lang sa brief, kumari ha? Pitis yun, no? Pagbuka? Bubukan nyo? Pagbuga ng hangin, check nyo ulit yung... Then, i-check nyo ulit kung meron ng pulse, breathing, at kung nag-ano na. Breath, 1. Katik. Nakatakit yung ilong, nakatakit pa, pagbuga. Baka, tapos, i-check nyo. Yung dating pinagasigila. I-check mo yung pulse, papakinggan mo yung breathing niya, titig nyo na kung tumataas o bumababa yung... Baka naman tine-check mo, nakatakit pa to. Yan ang kadalangan mo nyo, ibang SQL. Pag-check, aba, sabi pag-check. Negative pulse, negative breathing. Buga ulit. Pangalawa lang, buga. Pag-buga, check ulit. Negative pulse, negative breathing. Pursuit ulit tayo sa second cycle. So, hindi naman ulit tayo ng 30. 1, 2, 3, 4, 5, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, susunod, 2, 2, 2, 2, pag-check ulit, buka, check, positive pulse, positive breathing, meron ng ano, may pulso na, may nakikita nyo na, bumigibot-bibot na yung mata. Minsan i-check nyo rin ha, habang magpapangkoy, check nyo rin baka naman yung ano na, umabaw na lang na yung mata niya, ibig sabihin, conscious na siya, no? I-check siya na agad kung may pulso na at tumihin na. Tapos,
Ilalagay niyo siya sa recovery position. Ano yung recovery position? Recovery position. Dalang kamay. Dito. Dalawa. May kanan. Dalawa. Ang recovery position, importante po ito kasi para yung may kapag may mga tubig na aspirate siya, yung luluwa, mga laway, matidrate. Ayos. Ilabas niya. Tapos ito, higilin lang. Higilin din ang konti. Lakas, fine work. Sige, alam mo na yun. Tapos ito, susuporta niya dito. Ganyan po. Mas fine work kasi. Pero kung nasa flat ka naman ako, para lumabas yung ayan, tumutulo lang yun. Ito po ang recovery. Ayan. Ito po tulo. Ayan. Gusto ko kayo i-demo sa harap, i-drive. Pagbalik ba nila yun na experience nyo? Okay lang daw dapat tumigil. Ito yung recovery position natin. Ito signs lang naman tumigil. Signs of life. Oh, nagkaroon na, nagkamamalay ka, gumagalaw na siya. Umidubot ko, naku, baka naman nasasaktan na. Baka ganun po. Stop na muna. I-check mo na kung okay na siya. Tapos, dumating na yun, itong EMS na pa-ambulance. Medical response. Tapos, operator is exhausted. Sino ba ang operator? Tayo yun. Tayo. So, tayo. Practice na nila ang dinemo kanina ng ating kasamahan or yung mga natutunan nila sa lecture ng ating kasamahan, mga Kapinas. Dalawang pasyente, lalaki at saka babae. Tapos ito dapat naka-straight mo. Yan. Yan po, sige. Pero, yan mo. Pwede wag mo yan. Baka masukas ba? Pwede. Try nyo po magbilang. 1, 2, 3. 2. Mabilis mo dapat. 1, 3, 2. Yan, dapat ganyan. Compare to po na yung nagaling dito. Importante po yung huwag na magbilang. Sa family member nyo, magagamit po yan. Kasi... Kasi tandaan nyo po, 10 minutes. 10 minutes na walang oxygen yung katawan ng tao, 10 minutes po. May brain damage po siya. Pwede siya po. Stroke, yung hindi na nakapagano. Dapat mabilis na yung makasod. Tapos, kalapos po. Ang galing niyo yung mga para makakaya. Yes po. Tapos, Tapos,
Kasi yung ang ulo niya, patawan ang pano.